So ito po yung mga bentahan po dito ng alumahan, 160 na per kilo. Alimango, ganun pa rin ang presyo. 350 sa mga parehas lang. Parehas lang yung laki. Yun. Yung sa kabila po, dito po, yan po ay 350 at ito po ay 400 pesos, no? So yan po yung mga per kilo po dito ng alimango. Kasa po natin napakasariwa ay 170. 170 po, no? Kung i-compare po natin sa latagan po kahapon ay 200 pesos na kilo. Ito magkano yung presyo mo ngayon ng lapu-lapu? 260 na per kilo. Sa 260. So yun po yung presyo ng bisugo at loba kung tawagin natin to, yung lapu-lapu na itim. Eh yung danggit. Kasi yung dalawa lang kinuha mo eh. Pagkakalapin niya magkano? 200 pesos na kilo. Ito maganda yung mga isda mong bikaw. Ayun, 200 pesos po yung mga per kilo ng mga isda po dito, no? 200 pesos pa rin po yung kilo ng mga hipon at yung mga golden pompano po natin dito ay 320 o 320. Yan. 100 pesos po, no? Bumaba po yung presyohan ng mga tilapiyang Pampanga. Ayan po yan. 100 pesos po. Eh yung kabayas magkano? 150? Ba bumaba yung mga presyo, no? So sariwang mga kabayas po dito ay 150 na lang po ang per kilo. Bali sa galunggong, oh. 140 sa mga tortillo, 140 sa mga kilo ng balsa galunggong, 300 pesos sa mga pusit. Ayun pala yung presyo, gulyasan 80 pesos. Espada, sanda. Ang alumahan po ay 130 na kilo. Napakaganda. Tapos ito po yung isdang buging sa halagang 70 pesos. Matamba ka 50 dun po. 130 sa mga kilo ng balsa galunggong, gulyasan 60 pesos na lang ang kilo. Napakamura ng gulyasan na kanyang latag, no? Halos pamigay presyo. So ito po yung mga kilo ng kalakaak, babanse at 100 pesos na kilo po. So ito po yung halo-halo. Ganon din po yung presyo niya, Nay. Ito, lahat na yan, 150 sa kilo yan. Lahat po 150 na. Kung ganyang ulam po yung hanap ninyo ay pugita natin dito ay 120. 120 per kilo. Pugita. Tapos yung mga So nandito tayo ngayon sa bayan po ng Malabon Fish Market sa panibagong update dito po sa lugar kung saan ay dinarayo ng ating mga mamimili o mga kababayan, no? So good morning, good morning, good morning. At samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Shoutout, Boss Lando. Pagkahapon ang dami yung latag. So ito po yung mga bentahan po dito ng alumahan, 160 na per kilo. Alimango, ganun pa rin ang presyo. 350 sa mga parehas lang. Parehas lang yung laki. Yun. Yung sa kabila po, dito po, yan po ay 350 at ito po ay 400 pesos, no? So yan po yung mga per kilo po dito ng alimango. Sa ito sitaw? 30 lang po yan. Boss, thank you ha. Salamat. Ayun, boss. So dire-diretso na po ang ating pag-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Good morning po. Shout out.
So dito yung mga benta po ng yellowfin tuna ay 140. So bumaba yung hasa-hasa. Ayun. Inahamon ka na ngayon ni Boy Tilapia at kayo naman daw mag-showdown. Yun, inaapi ka na nila. Ayun, so a-update ko kayong dalawa ni Boy Tilapia. Kayo naman ang pagsasabuhin ko. Pass muna tayo kay Boy Bangos. Medyo si Boy Bangos ngayon. Busy sa pagtitinda. Dito ang per kilo ng mga gulyasan ay 80 pesos. At yung mga hasa-hasa po natin napakasariwa ay 170. 170 po, no? Kung i-compare po natin sa latagan po kahapon ay 200 pesos na kilo. So ngayon po ay 170, no? So sariwang mga hasa-hasa. Salamat Black Mamba. So ganito po yung sitwasyon sa bayan po ng Malabon Fish Market at nakakapag-update tayo, no, sa kanilang mga latagan upang malaman ng mga manonood o mga viewers po natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So maganda pa rin yung mga alimango. Good morning po. Nakalapit. Magkano ngayon alimango mo? Ay, 400. Ayun, 400 pesos po yung alimango po ngayon dito. Ganda na Malakapa. So yun po yung mga presyohan na ating nakita sa mga latagan po nila ng mga alimango, no? So yung mga presyohan po dito ng mga alimango ay meron po 350, 400 pesos na mga presyohan po ng kanilang latag na alimango. So dito tayo kay B2, ang kanyang mga latag na napakasariwa at maganda na lagi pong pinupuntahan ng ating mga mamimili, no? Siya po ay laging nandito sa gitna at kasama ng mga nagbebenta ng mga tahong at mga alimango. So alamin natin yung mga presyo ng kanyang mga latag. Dito magkano yung presyo mo ngayon ng lapu-lapu? 260 na per kilo. At sa 260. So yun po yung presyo ng bisugo at loba kung tawagin natin to, yung lapu-lapu na itim. Eh yung danggit, Kasi yung talaba lang kinuha mo eh. Nagkakalapin niya magkano? 200 pesos na kilo. Ito maganda yung mga isda mong bikaw. Mamaya, Ayun, 200 pesos po yung mga per kilo ng mga isda po dito, no? So open po natin, ayan. isa mahina. Maganda yung mga latagan po dito. Kapon. Dito salamat ha. Thank you. So yun na nga po yung mga presyohan ng isda na mga latagan. So mura po yung mga isdang bikaw, danggit at yung mga presyo ng bisugo at loba o lapu-lapu ay bumaba rin po ng presyo. So dito tayo sa mga tahong. Maganda yung talaba. Unang baba mo yung magaswag talaba. Ang talaba po natin ganyang katatapan. Oh, kita mo. Oh, yan ba? Ano yan? Oh, yan pa pala yan. Oh, yan oh. Tayo. Yan po ay kada takal 100 pesos na mga nakatabo na po, no? So shout out po sa inyong tatlong Maria. Shout out sa iyo, B1. Ayun, mag-kiss na uli kayong dalawa, yan. Ayun, nakita ko na naman yung mga lambingan ng dalawa. Shout out sa inyo. Ganyan talaga yung magmamahalan eh. Ayun, si B1, B2. Yung tatlong Maria na sinasabi sa akin kahapon, si Papakol, si Uwang, tsaka Talagubang. Ayun. So ito po yung tatlong Maria. Oy, shout out Pogi. Shout out. Good morning sa iyo. Pumasok ka na? Okay na, mababas na yan. Wala ka nang dalang gatas ha? Walang gatas. Ayun. Nako, bawal sa school yung mga gatas. Baka sabihin ni teacher, laki-laki mo na, nagagatas ka pa. Bawal na pampers no. Oh, bawal na rin pampers pala. Bawal na, hindi na pampers yan. Ah, dede. Bawal na eh. Bawal dede ha. Kaway ka uli. Kaway daw ulit. Yun. Pagbalik na lang uli ha. Salamat, thank you po. Ito yung tatlong Maria po. Oh.
Shout out po, good morning. Sige, saka to. Ang ganda ng pangalan nila binigay mo, no? Meron pa si nanay nagsabi pa, meron daw pa pakol. Ay! So shout out po sa mga ina ng tahanan. Ayan, ang Tatlong Maria po ng Malabon Fish Market. Naghahanap pa rin po sila ng mapapangasawa. Mahaba daw. Ganun pa na mahaba. Ano kaya mahaba yun? Salamat po. Mahaba ang potensya. Ayun, mahaba ang pasensya. Ako, 50 pesos dapat. 50 pesos na mga tumpukan po ng mga May 50. galunggong, 100 pesos. Ayan, yung mga latagan. At yung alumahan din po. 1 kilo. Ayun. 180 po na per kilo dito ng mga isdang alumahan. 200 pesos pa rin po yung kilo ng mga hipon. At yung mga golden pompano po natin dito ay 320 o 320. Yan po yung mga latag po na ating na-update sa Malabon Fish Market. So update pa tayo ng kanilang mga latagan dito. At lakad-lakad lang po tayo at marami tayo makikita na mga bentahan dito ng mga seafood. So dito ay 200 pesos. Ayan. Extension na ba? 200 pesos pa rin po yung per kilo ng mga hipon. Ganda oh. Pusit kalawang, Extension na ba? yellowfin tuna, at yung mga balsa galunggong gulyasan. So kay Kuya Ricky tayo, may mga tumpukan siya na binebenta po dito ng mga bangus pandaing. At per piraso ng kanyang mga bangus may 140, 180, 160 at 170, no? So yan po yung mga nakikita po nating mga bangus dagupan. So Kuya Ricky, good morning po. Magkano po ang per kilo po ng bangus ngayon? Ayun, 200 pesos po yung mga per kilo ng mga bangus dagupan. At tilapia po magkano? 100 pesos po, no? Bumaba po yung presyo ng mga tilapia ang Pampanga. Ayan po yan. Kuya Ricky, marami pong salamat. So, update pa tayo dito sa kahabaan, no, ng mga bentahan pa ng ibang klaseng laman dagat. 200 pesos na kilo. Yan. Yan. 200 to. 200 pesos na per kilo ng hipon. So, murang-mura ang mga hipon sa Malabon. So, dito tayo. 200 lang, 200. Maganda yung mga latag, no? Ito po yung mga tulong. Tulong, sariwan-sariwa. 50 pesos. Gumagalaw pa yan eh, no? Ayun yung mata gumagalaw, oh. Yan po ay 50 pesos kada balot po, no? Tumpukan po 100 pesos. Ang matambaka magkano kilo? 100 pesos po. Eh yung kabayas magkano? 150? Ba bumaba yung mga presyo, no? So sariwang mga kabayas po dito ay 150 na lang po ang per kilo. So murang-mura ang mga bentahan po ng isda ngayon dito sa Malabon Fish Market. Salamat po. Balsa galunggong, oh. 140 sa mga tortilyo, 140 sa mga kilo ng balsa galunggong, 300 pesos sa mga pusit. Dulong. Ang mga gulyasan po dito, mga presyuhan po. Ayan, 100 pesos sa kilo. Yan ay, 50 lang din, 50. Kano kilo? 180. 180 per kilo ng hipon. Salamat. Dito yung mga gulyasan ay 80 pesos na kilo. Espada 100 pesos. Asa-asa. Asa-asa po ay 180. Yung, Gulyasan, 80 lang. ayun pala yung presyo, gulyasan 80 pesos.
espada, sandang. 100 pesos na kilo ng tilapyang Batangas. So yan po yung mga presyohan ng latag. Alright, yan po yung mga presyohan ng kanilang mga latag ng tilapyang Batangas. Dito yung mga presyohan, no? Mga presyohan po ng Tumpukan. tulingan, katsarita. So ang kilo po ng katsarita dito ay 70 pesos na kilo. Ano ba, Boss Lando? Good morning po. Good morning. Ang alumahan po ay 130 na kilo. Napakasariwa, Boss Lando. Napakaganda. Tapos ito po yung isdang buging sa halagang 70 pesos. Matamba ka, 50 dun po. Ang mga matambaka po ay 50 pesos na tumpukan. So, kaya ako po kino-close up yung mga aking video, no, para makita rin po ninyo yung pagkasariwa po ng kanilang latag na isda na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa iyo, Pogi. Shout out. Good morning sa iyo. Bossing, thank you. Salamat. Nay, salamat po. Thank you. Boss Lando, Good morning, Boss Maki. nakikita na naman sa araw-araw na tumal. Oo. Ikaw talaga. Ayan po yung mga per kilo ng dilis. 130 sa mga kilo ng balsa galonggong, gulyasan. 60 pesos na lang ang kilo. Pwede na. Napakamura ng gulyasan na kanyang latag, no? Halos pamigay presyo. So, ganyan po yung mga latagan po dito, no? Boss Maki, may nagtanong sa akin yung mga latagan daw ng Bangus Pandaing. Nagtatanong sa akin kung lagi daw ba araw-araw meron. Araw-araw meron, araw-araw bago. Ayun. Yun ang ano sa akin ng mamimili. Lagi tayo ubos. Sabi ko punta ka lang kay Maki Boy at may makikita ka doon mga Bangus Pandaing. Murang-mura. Kumuhain o, Sinabi ko nga sa kanya, 130 yung kilo nung kahapon. Eh ngayon, 110 na lang. Boss Maki, thank you ha. Salamat. Dito yung mga presyo ng... Ito yung mga Bangus Pandaing. 110 po yung per kilo. Gulyasan, 60 pesos na kilo. At 90 pesos dito yung mga kilo ng tilapyang Batangas. So ayan pa rin, gulyasan pa rin po yung mga latag nila, no? Pat, magkano kilo ngayon ito? 60 pesos. So halos parehas yung kilo, no? Ng mga latag po dito ng isdang gulyasan. Salamat po. Dito tayo. 160 na kilo ng ipon. At meron din pong 200 pesos na kilo. So shout out sa iyo, Poging Pogi, Geng Geng. Ayun, shout out. Huwag ka magtago, Geng Geng. Ayun, halika dito. Ayun, Geng Geng. Pati yung ama, kasama na rin sa Geng Geng. Wala na naman. Andiyan ka po, pag-ala-gala eh. Napag-Geng-Geng na naman si Pogi. Sabi kasi mag-aartista na tayo. Oo nga eh. So dito po 180 na kilo ng pusit. Ito po yung mga kilo ng alakaak, babanse. At 100 pesos na kilo po. So ito po yung halo-halo. Ganon din po yung presyo niya, Nay. Ito, lahat na yan. 150 sa kilo yan. Lahat po 150 na. Kung ganyang ulam po yung hanap ninyo ay sigurado makakapagpangat na kayo, no? Yun po yung presyo. Nay, salamat po. Dito 60 pesos pa rin po yung latag ng kanilang gulyasan, no? So halos lahat ng gulyasan po dito 60 pesos, tapos ang tulingan ay 60 pesos din po na per kilo. Kita. Boss, madam. Kita. Pugita natin dito ay 120. 120 per kilo. Pugita. Tapos yung mga tumpukan dito na mantis shrimp na tatampal.
Shoutout kay Kagawad Eric. Ayun, Kagawad Eric. Basta ka na Kagawad. Kamusta ka na? Shout out sa'yo. Dayo ka uli sa Malabon Fish Market. Hanap ka dito ng mga kaibigan. Shout out sa'yo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Eric Galliano, Kagawad. Ano ba yung kami na miss? Ayan po, tumpukan po dito, no? 100 pesos. Ganyang kadami, mga tumpukan. Boss Alex, shout out sa'yo. Good morning. So, tumpukan ng kanyang mga galunggong. 130 po yung kilo at tumpukan ay 100 pesos. Murang-mura na ang mga bentahan po ngayon ng isda, no? Ito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Eh, yung mga matambaka. 30 lang ni kilo yan, Buslando. Ayun, 130 na per kilo ng mga isdang matambaka. Boss Alex, maraming salamat. Thank you. So dito naman tayo sa area na to at update natin yung kanilang mga latag pa na isda. Dito yung mga tumpukan na yan po. 80 pesos sa mga dilis, no? Tapos yung mga sariwang isda na mga sapsa, palo-halo na. So yan po yung mga presyo. Mga gulyasan na tulingan na bentahan. Hindi nakakalaban ko. Hindi na trending na kanan. Magkano tulingan? Wala na lang po po. 50-50. Ayun, yun po yung mga presyo nila, no? Na-viral na to. Bago nila ito. Eh, itong ano, 100 lang yan. Po sa mga tumpukan ng aluman, 100 pesos na tumpok. Ang per kilo, 130 lang. 130 na per kilo naman po. Ang gulyasan mo, Ito sa talang po. Ito, 100 lang kilo sa tapal. 100 pesos sa kilo at tumpok ay 100 pesos. Kwenta. So, yan po yung mga na-update natin dito, no, sa kanilang mga latagan sa bayan ng Malabon Fish Market. Ayun, shout out po muli sa mga naghahanap po sa Canada. Shout out sa inyong lahat. Mga bossing, salamat. So, nandito po halos lahat yung mga vendor sa may bandang dulo sa papasok po sa loob ng Malabon Fishport, no? So, yung mga latag doon sa may gilid, dito po sila lahat nagsipunta. So, ang ating mga belly, so, ito po ay 100 pesos na tumpukan, no? Shout out, Boss Lando. Shout out. Good morning sa'yo. Boss Jeff, Boss Ed, shout out. Alright, so ito po yung mga sa tumpukan na atin po na update. Boss Jeff, thank you. So, ito po mga tumpukan, ganda, oh. Para maniwala sa akin. Oh, balikin na yun. So, yan po yung mga tumpukan na bentahan po ng mga yellowfin, tuna, no? Gulyasan. Hindi ako mamaya. Tatlo pa. Uy, ka dito! Uy! Ayaw na. Yan po mga tumpukan, no? Sabi ko, uy, buntis! Tumpukan po dito ang bentahan po nila ng mga matambaka at mga saliginto. Magkano presyo ng saliginto mo? Ayun, tumpukan po ay 100 pesos. Napakaganda po, no, ng mga saliginto na ating pong na-update dito sa Malabon Fish Market. Good morning. Good morning po. Alright, so hindi tayo makapag-update dito kasi meron sound music.
Kaya hindi ko na-update yung kanilang mga paninda o natanong kung magkano yung mga presyo. Pero dito tayo sa mga latagan nila ng mga isdang katsarita. Ayan. Yan po yung mga tumpukan na po na kanilang mga ibinebenta, no? So shoutout sa iyo, Tinong. Magkano tumpukan yan? 100 lang. Yun po yung mga tumpukan na kanilang binebenta dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright. So nakapag-update na tayo sa Malabon, no? At para sa mga kanilang binebenta o latagan na inyo pong mabibili sa murang halaga. So ang mga per kilo pa rin po ng latagan dito ay 200 pesos sa mga hipon na atin pong nakita. At ang mga isda po dito ay bagsak presyo na inyong mabibili. So sa mga tumpukan ay sulit din po na inyong mabibili. Murang-mura sa 100 pesos, may mga 50 pesos, no?